Kala ko kita na ninyo sa kuha. Kung kumalo ko yung pinagin ako na diling. Ang tao nga muli niya alas 4 sa kadlaw sa mga ito. Wala, mag-istorya na lang niya. Idol! Tago! Okay, Dayar! Ay, ko na ko kayo ka, kayo ko na luki. Agad! Tandiri, agad. Ako ni sarapol na kita na ko sarapol. Wala ko iringay ka, ha? Bastos bigay kang iringa ka. Sama kayo. Yan ang tubig eh. Agad. Kininojo sa aning ane. Abang isaw kakakuhang isarap. Wala na nilo akong tisa. May buntag ka ninyo, Idol Oginday. May butang. Di na lang ako isugyot ang akong address. Basta taga dinhilang ko sa Dakbayan, sa Davao. Misuwat ko sa inyo. Mga kapit sa akin mo eh! Tungod kay gusto na kong mabalan sa tanan. Nabisa tunog ako lalaki. Nagtinarong ko sa among relasyon ni Doris. Sure ka. Lagi, lucky ba yun ko? Palingilig kang laki. Lalaki ka? Wala na didang oh. Didang ni Akyang didang. Lalaki ka, oy na eh. Wala na iro ni Akyang iro. Ala na iro. Eugene may pangalan na yan ni iro, ani. 1 year and a half ang among relasyon ni Doris. Gimahala ko siya, Idol Oginday. Dito ba? Wala ko. Bisan tunog, wa ko'y tulog kay maghuwat siya mo out. Gikan sa call center. Balik mo alas 12. Hulaton ako siya para mamahaw ming duha. Kay graveyard ba na ang schedule? Antos po kong mata o buntag sa'yo. To make the long story short, dinhina nagsugod. Ay, kaplo! Sako, ginawa! Honey Buns. Oh, binaw nakauli na kami, naabtan. Ako yung halang na kayo kung mata Honey Buns. Uy, grabe sigat ko pa ng computer. Uy. Honey Buns. Oo, sa man. Mamahaw ta. Sino ka mga maho dyan sa may bangkiruhan? Yun dito ta sa may kono, kanong na yung mga tapsilog. Tara. Tatapan og sili ang itlog. Ito mga on. Tara kayo kang ganami kang kalangan ni Bans. Noon sa mga kanibans ka maro magaga luya. Kaya lang kapoy ka yung bro, ang graveyard ba yagyo. Tara. Hindi agbay sa kwatro. Amigo hawak kami. Ay, agay ba? Ayaw pa. Ay, mo rin siya tip-tap tips? Dili, laps na dili. Lami
kayong... Labi yan is laps, oy. Kaya na sa may kwan. May laps na ikapon sa may kwan. FTS na. Nga, nabusog ka? Nga po so kayo kuha ni Bans, oy. Kaya ko itong Tootsie Roll. Ay, yung ipan na ikuan. Ano sa man? Kiki? Oh, nalagin ni kamunggay. Ah. Huwag man tayo sudan kamunggay ron. Wala na, oy. Kung siya din ikaw ning kuhanin. Ayun ako na ni Bans. Ikaw ba? Ano naman yung kamunggay ang mangipon? Wala mo na, kung di mo na kamong gaya ni Bans. Ano na? Pamugulingaw dito sa opisina. Nagingit-ingit ko itong green nga colored paper. Meron ko gabi, Ivan. Grabe. Busog ka? Busog kayo, thank you kaya ni Van. Busog ka sa pag-ilog mo? Busog, uy, ikaw ba? Day off man yung murang adlaw, no? Oo. Nanotag siniyo niya? Ay, di ko pwede, ana ni Van. Sa ko ilakaw na kay mag-overtime na may nakuyantoon, kauban ako akong pamilya. No, wapo ko'y tulog, uy. So, mangyod mo, overtime ka, malakaw. Di, matulog day ko ni Van. Oh, laina ni mo, talagsa na lang ba yata mag... Kunya ko saan man nabi, mapagaw ko, niya dili ko maka-entertain sa mga customer. Sa mga, kung ano, si tawag, mga kliyente. Ikaw ba? Kung paginan, sakta ko na akong trabaho ko. Di ka nga ni Vance ba? Ano ba, kasabot man ko nga, hago ang trabaho ni mo kay graveyard ka. Ito kayo, good. Wala na, human ang istorya. Kasabot ka maday ka. Human na. Basta mamaya ito istoryahan. Di mo lang ko ni mo pagbigyan. Yung pagbigyan ka na ko, niya ako, kung saan naman ko, di na ta magkita ang inani, kaya magsakit ko, ana, maluya ko. Grabe, wala na dito ka nabigyan ba? Ay, wala na pagbigyan ba? Ay, sana sa good ko, no, naagod. Ang ato ay pala niya nagkita. Ana lang, ha? Nabisita na lang ako sa inyo, Bay. Bahalag matulog ka na, tanaw na lang di ka matulog. Di pwede. Kayo, alam niya naman silang mga magpapas TikTok kaayo. Alam ka na ako, ni Vance, ikaw nga kung sleeping beauty. Bahalag matulog ka, ako imong Prince Charming, magbantay lang ko ni mo. Sige na, good. Ay, ayaw lagi si Kuya. Hindi pwede. Kay TikTok kayo kung papatama na. Tapos muli na ito. Next time na lang, ha? Di ba? Next time na lang, ha? Ginag, ni Vance. Punduhan lang imong kusog. Next time na lang, ha? Sure ka? Lagi. Bantay, bitaw ka ni Vance, ha? Lagi, uy. Ikaw ba? Marugbo na mo ko kay gana sa kuhan ni Kasi Vance. may gana mo. Ba nakakunin mo ko ko'y gana? Ikaw ba? Ay, good pag-ana. Good. Basta yung anak ang storya, bakit ganahan kayo? Katawanan mo ka kay Gani Vance. Ba, tanga kong tingkoy. Ay, Gani Vance. Come in. Alam si Greg, sa kanya. Gano'n. Sige. Okay. Gano'n. Take your down. Danuha, uy, grabe, maggikan pa mas naong pero may balibo. Gano'n sa kanya. Ano yung sana 4 o'clock in AM? Sige, alas 4 kadlawon ko mugawas, ha? Ayaw, sige, kuwan, makitaan. Teka na ba kayo nakaila sa kuwan na sa gawas? Gano'n sana. Okay. No. Yes. No. Oh no, it's Donnie. Yes. Oh la la. No. Yeah. Oy, Brakday!
Ay, Isa gani ka! ay na ni mo burak day ay. Ako ni mo. Si Steve boy. Grabe, alimungat tayo mo, Steve. Grabe ka Di nga ta- kapurang sakit pa! Nagpaluyo ka ng down sa badyang kaya basi makita ka sa mga ati. Abi na si Bartuloy. Ano naman ka? Ano yung mga ati niya? Wala niyo ulit diri. Ha? Wala niyo So, ulit wala nga. laki. Abot lang utan ako. Tay! Yuli masi, kwan ate, tay! Ay, namay-tamay yung gatang natuog na tagilhin. Wa, may pauli dili ang kanahan, ay. Amot, asa na po Tay, ito na. nagpiyang mo mga ginaman, mga tay! Asa na po ito na. At ka, mo na sa kong gitutuan. Wa ko masayod lang sa hain na po ito ng bigat-bigat kayo mong magawa. Ha? Ay, burak day. Tay! Isa man na niya. Si Steve, tay, oy! Ay, nung may gabi naman na nung. Si Steven Swabi na. Dili, oy, si Steve Swaki! Ang titi. Ay da, kung sa pagkagabi na magkababisita. Nangita lagi ko ni Kwanong. Doris, kung may uli ba? Bo, balik-balik ha, balik-balik. Yung nagwa, may pauli. Wala na balik lagi ni Steve, oy! Nagmahaw magumi ka na buntag. Dito sa uli, hagad na ko to sa mananamig sini karong gabi yung tanya. Kaya di ba daw sa kay matug daw. O binawag na ni uli. Tawagin sa cellphone! Di man makontak. Gusto nga na ko. Tawagin daw! Ganihara ko sige text. Di man mo reply. Okay? Kasi The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Na. Di man makontak. Ano ka, dyan may kabayuan na. Kaya di mo ba na siya makontak ni ay? Di mahani. Sa ako man ako ni. Asam na ko na sa makitan. Okay ba, abot lang. Asa na siya tiglaakan? O sabi ni Rido, DSWD, pakitaan na ng mga nawang tao. Uma. Tay, kalman ako di atay. Sige mo una na ko Brakday. Tamat Brakday ah. Pero Steve, ina na yung Steve, kontak. Hindi kong pangalan. Uy, oh yeah. George. Oh, si Doris. Hali. May kahalok na Indiano. Abot din ang baho sa Indiano. Baho kayong Bombay. I like your smell. Bisa ko adlaw nagpayong silang duha. Okay, bye. Naghalok. Naghalok sila sa India. Padulong siya din mo pahipi ko aning duranta ni. La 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 la. Ano Vance? Ikaw ba? Naarap na ka di ani ba? Uy, nga naman ka diya. Ano mo naman kang nang nuspad? Mas pa naman dugudaan. Kabalo ba yung tulog? Ugan na kay kagpanit. Alang, kabalo ba ka nga gadag umo? Ano Vance? Kinsa to? Asa? Si Asa. Insa? Basta pa ng white mo. Kinsa tayo mong kahalok? Uy, ikaw pa. Sinusan to ni mo to kung tong boss. Uy. Si boss, oy. Ay, sige, atik-atik niya. Ako tong amo ba? Mura ka tayo tugnaw ka mo. Ako tong amo diri sa call center. Ikaw, usapang ka ni Baz. Uy, nagsilos na sad ka na ako, ha? Sabay mo gusto di ay may tabo di ay. Ano Vance? Kuha ka sa sa katrabaho magbulag ta. Kay kapoy na kayo na mag-inani pataba. Ano ba sulti lang ko sa tinood mo naman akong gusto may balaan. Tinood ba gid nga na may relasyon ato imong amo? Wala ko yung
relasyon atong kung amo. Huwag sa istoryaan na. Adi bas, ako na lang ang wala ka kabalo. Ako na lang. Kaya mo limod pa yung ka. Nasayra na gyud niya ang tanan quest. Budlot kay kag limod. Honey Buns. Okay, sige. Ang kuno na ko. Kuyab mi. Masa man. Kung di ka kasakay sa kong lifestyle, magbulag ta. Basag na Ma. niya na. Di ka kasakay sa kong lifestyle, magbulag ta. Total, ilaan naman day, Ikaw di ko naman anong magbulag ka nga si Muhammad Gabo kumuli. Ha? Ano man kay kami uli kami sa inyo ha? Si Muhammad Gabo ko padulong, kay siyempre, ikaw din akong gabon akong pilion. Kaya kani kayo, kuwara man siya ka lang pagkabuhayan showcase naman eh. Ha? Susunod na inyo ha, pling-pling lang. Kana, bling-ting. Kwarta-kwarta, rago doon. Unya ka ko'y nahinga na. Sugot ka? Basta nila ka magpapalo. May lagi di mo patol, mo kamaot ni mong kagawa. Ibi kagwapo. Ay, ina ni mo, ni baso niya ako, ani. Ay, ikaw ko dahil kung dili ka ganahan eh, ganun magsige pa matagyaw-yaw. Magsige pa mataglalas, magbulag ta, oy. Sige, ay, ganahan na lang ko. Aram na di ay. Ha? Tara, mamahaw ta. Ay, di ko mamaka kay busog na kayo kung nagkaroon ko na sa taas. Ay, hatod na natin ka sa inyo ta. Ay na, ayan na. Dali lang kay hatod na naga, ulitin ko. Sige, tara. Ay, ha? Ay, inay, di ta magbulag ha. Ay, ikaw, kung ganahan ta, magbulag ta. Kung dili. Anara ko. Sa isig silo-silo sa kuha, ha? Hindi, gidaan eh. Ako ha, MWF ha. Sige, mga MWF. Ihang titiis, ha? Remember that piano so loud.